Hello mga kakusina! Looking for side dish na perfect para sa fried dishes mo? Yan ang kitchen eksperimento natin today, ang radish salad. Let's go! Simulan natin sa mga ingredients. Sa isang bowl, ilagay ang thinly sliced radish. Ngayon ay lagyan natin ito ng salt o asin. At pigain ito sa asin hanggang sa mag-juice at lumambot. Gawin ito ng 1 to 2 minutes o 1 hanggang 2 minuto. 1, 2, 3, come on! Ngayon ay i-wash o hugasan natin ito at alisin ang excess water. At ngayon, ilagay ang ating radish sa isang bowl. Lagyan ng sliced tomatoes o kamatis. 1, 2, 3, come on! Finely chopped onions o sibuyas. Half a teaspoon ng salt o asin. At 1/4 teaspoon ng ground black pepper o paminta. At isunod naman ang 2 tablespoons of apple cider vinegar. One, two, three, come on! At i-toss o haluin lang natin ito. Halo, mix, mix! 1, 2, 3, come on! Ngayon ay ilagay ang chopped celery at halo, mix, mix, mix! 1, 2, 3, come on! Sunod na ilagay ang chives. At halo ulit. At ready to serve na ang masarap na side dish. Ito ang radish salad na sigurado akong magugustuhan nyo. Hope you enjoy! Oops, wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento. Sa Just